Ah, kung pwede ko makasabi to, no, mabuti na nga at papasalamat tayo, no, sa kay Presidente at siyempre sa number one supporter natin, si Senator Amy, na natuklasan niya to ang tawag to sa, hindi ko na masabi sa Tagalog, yung the president was fooled and used by unscrupulous DA personnel and SRA na ginamit lang siya na magpalabas ng sugar order number 4 na wala pala siyang alam na mayroon na, ginawa na pala nila. So we are disgusted, we are really disgusted with the sugar board na ginawa nila tong sarsuela na yung sugar industry natin for the good of somebody or a group is profiting from all of this, and we are totally against this movement that they did. We are in solidarity with the President. Opo, dito nga po para sa transparency at para sa purpose ng transparency po itong ating pamahalaan ay kailangan dapat mag-present po dapat ng itong inventory, itong ating pamahalaan, itong SRA po, Ginoong Lamata. Sana yon. 3 buwan na yan hingi ko sa SRA, ilang beses ko na sinulatan yan. Magpa-survey. Kasi isang hindi pa yan nakaupo yan si Serapica, ibang administrator. In the sugar industry po, it is surveyed 3 times a year. Start of milling, September. Middle of milling, January, February, and end milling, May. 3 survey yan para malaman talaga ng SRA ang sugar stocks. And then, maka-decide sila kung magkano ang iangkat or ma-export or whatever. Yan ang pinaka-importanting survey. Okay po. So, siguro mensahe nyo lang po sa ating mga takapakinig, lalong-lalo na po yung mga gumagamit po ng asukal. Sa mga consumers po, kasama na to po yung asawa ko kasi bugbog sarado na ako. Every morning, binatikos na ako bakit ang mahal daw ng asukal na binibili niya sa merkado. So, sa mga consumers po at mga bakers, konting tiyaga lang po. Last week, nakaumpisa na kami harvesting dito sa Negros. Yesterday po was the first bidding ng amin mga asukal ng raw sugar. So, lumabas na yan po. Rest assured po, end of this month or first week of September, nasa merkado na po yung fresh milled sugar galing Negros. Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Lamata. Maraming salamat po. Samantala, matapos ang napabalitang pahirapan sa pagkuha ng passport application slots, tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na agad nilang tutugunan ang naturang problema. Ramdam na raw ang ganitong problema sa ngayon dahil dumarami itong kumukuha ng application. Mapalapit na po kasi itong Christmas season. Sinabi po ni Henry Bensurta, itong DFA Assistant Secretary for Consular Affairs, na ginagawa raw ng departamento ang lahat ng kanilang makakaya para makapagbukas ng mas marami pang slots. Kabilang din sa kanilang ikinokonsidera sa ngayon itong pagbubukas ng mas maraming satellite application offices sa iba't ibang panig ng bansa sa sandaling makakuha na ang mga ito ng legislative approval sa kanilang inihihirit na karagdagang pondo. Sa ngayon, makakapag-proseso lamang daw ng 1,000 na passport application at 1,400 authentication applications sa kanilang main consular office doon po sa Parañaque City. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang online appointment system. Tumatanggap din ang mga ito ng 300,000 or 300 lamang na walk-in applicants sa kanilang passport courtesy lane at 300 na karagdagang walk-in applicants para naman sa authentication at itong apostille services. Noong nakaraang taon, para makapag-accommodate ng mas maraming aplikasyon, nagbukas ang DFA ng off-site passport processing offices sa ilang mall sa Metro Manila at sa mga probinsya na siyang naging daan para sa pagbubukas ng mas maraming appointment slots na pwedeng i-book online. Kaya naman nais na rin daw nilang magbukas ng consular offices sa mga probinsya bilang bahagi ng medium at long-term plan ng DFA. Isa naman sa mga nakikitang issue sa pagbagal ng passport processing ay itong error
sa data ng aplikante. Umaasa si Ben Surto na maayos na ito sa susunod na buwan. Sa ngayon, nakakapag-issue naman daw ang DFA ng staggering 20,000 passports sa araw-araw dito sa bansa at sa pamamagitan ng kanilang diplomatic post abroad. Pero pwede pa rin naman daw itong lumobo sa 25,000 kada araw po sa peak travel season, gaya na lamang po ng Christmas season at summer holiday. Samantala pa, ipinanukala ngayon ng isang party list lawmaker ang pagpasa ng isang hakbang na layong magkaroon ng insentibo ang mga estudyante na kukuha ng agriculture at ng iba pang related courses. Sa House Bill 1295 na ni Agricultural Representative Wilbert Lee, nais nito nga mabigyan ng scholarships, allowances at iba pang tulong ang mga estudyante. Layunin nitong maparami ang mga estudyanteng mag-enroll sa tertiary agricultural education dahil na rin sa nakikitang pagbaba ng mga estudyanteng kumukuha ng naturang kurso. Paliwanag ni Lee na kapag napaganda ang agricultural sector ng bansa ay siguradong magkakaroon ng bansa ng mga bagong henerasyon ng tinawag niyang better educated farmers na i-apply naman ang kanilang kaalaman para mapaganda pa ang pagsasaka dito sa ating bansa. Sa pamamagitan daw ng Free Tertiary Agriculture Education Bill, umaasa ang mga itong mahikayat ang anak ng mga indigent farmers na manatili sa pagsasaka. Isa pang layunin ng hakbang na ito ang pag-establish ng scholarship program sa pamamagitan ng Department of Agriculture at sa pakikipag-ugnayan na rin ng mga ito sa Commission on Higher Education o CHED. Magbibenepisyo rin dito ang dependent children ng mga registered indigent farmers na nais na mag-enroll o kahit ang mga naka-enroll na sa agricultural courses o kahalintulad na kurso sa mga state universities at colleges. Maliban pa sa libreng tuition fee, mabibigyan din ang mga estudyante ng insentibo o subsidiya, kabilang na nga ang living at transportation allowance. Muli namang iginit ni Lee ang pangangailangan ng new blood sa agriculture dahil na rin sa ngayon ay nasa 57 hanggang 59 na lamang ang average age ng mga magsasaka sa bansa. Sa mga sandaling ito po, makakasama natin itong si Senator Risa Hontiveros. Kaugnay pa rin po ito, dito pa rin sa sinasabing pagbuwag na dito sa PSDBM dahil sa mga maanumalyang transaksyon. At kaugnay yan, magandang umaga po, Senator. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines Nationwide, Worldwide. Magandang umaga po, Bombo Gerald at Bombo Everly at sa lahat nationwide at world. Opo, Senator, itong Deputy Minority Block po ito. Naghain po kayo ng resolution para buwagin itong PSDBM. Ano na pong update dito? Well, actually, Bombo Gerald, kita naman, wala pa namang rekomendasyong buwagin ang PSDBM. Pero ito talagang mga ilang pangunahing aktor sa PSDBM. Simula na dun sa dating USEC Lao, no? Simula pa nung aming investigasyon ng family nung nakaraang kongreso. Mukhang nagre-repeat appearance dito ngayon sa pinakabagong issue na sa mga overpriced di umano na laptops, no? Para sa ating education. So medyo nagkakaroon ng problema dito sa linya ng komunikasyon kay Senator Risa Hontiveros dahil ito nga nagkaroon po ng investigasyon dyan sa Senado sa PSDBM noong nakaraang taon. Kaugnay po yan dito naman sa maanumalyang pagbili po ng mga medical supplies noong kasagsagan ng COVID-19. At pabalikin natin si linya si Senator Hontiveros. Magandang umaga po ulit. Sige, mamaya abangan natin dahil marami na po maging doon sa Kamara ay may mga naghain din po ng kanilang nandyan na si Senator Risa Hontiveros. Magandang umaga po ulit, Senator. Hi ulit, doon na po tayo. Paano nga PSDBM ng pinag-uusapan natin? Ayan, so medyo nagkakaroon ng problema. Balikan na lamang po natin na mamaya itong si Senator Risa Hontiveros dahil mahalaga pong pag-usapan ngayon itong problema pa rin dito sa procurement dito sa bansa at kung ano yung magiging solusyon po dito ng ating bansa dahil ito nga mayroon na namang latest po, may pinakahuli po na issue sa pagbili naman ng laptop dito pa rin sa bansa.
Sa iba pang mga balita po, iniulat po ng Department of Health na kinukumpleto pa itong required quarantine period sa 10 close contact ng unang kaso ng monkeypox sa bansa at nananatili raw asymptomatic. Ayon sa Department of Health, sa kasalukuyan walang bagong kaso ng monkeypox sa bansa. Matatandaang noong July 29 nang makumpirma ng Department of Health ang unang kaso ng monkeypox dito sa Pilipinas. Ang 31 years old na pasyente ay nakarecover na mula sa nasabing sakit at nakalabas na rin ng ospital at pinayagan na makipag-interact muli sa ibang tao. Nauna rin na inihayag po ni DOH OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakikipag-ugnayan na rin itong ahensya sa private sector para sa procurement ng monkeypox vaccines. Balikan natin itong mainit na issue pa rin dito sa pag-import ng asukal dahil yung mga sangkot sa illegal. Itong illegal po na resolusyon sa pag-angkat ng asukal ay may kumakausap kay Pangulong Marcos daw at isasalang pa rin naman dito sa malalimang investigasyon. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Hindi pa rin magiging ligtas sa anumang investigasyon ng mga individual kahit ito'y sinasabing naging malapit sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At yung iba nga ay mismo kumakatawan pa sa Pangulo sa ilang pagkakataon. Yan ang naging pagtitiyak ng Palasyo Malacanang kasunod nga ng ilang pagtatangka ng mga personalidad na nakakaladkad ang pangalan dito sa kontrobersyal at tinawag ng Malacanang na illegal na resolusyon ukol sa pag-aangkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal kasunod nga ng sinasabi na posibleng maging katapusan ng supply sa mga darating na buwan. Pero naniniwala ang Malacanang na walang magiging katapusan dahil angkop at sapat ang ating asukal na nasa Pilipinas. May tatlong klase nga, Bombo Gerald, Bombo Ever, ng asukal na tinitingnan at ikinukonsidera upang mapanatili ang katatagan ng supply ng asukal dito sa ating bansa. Ito yung tinatawag na Class A na pang-export o mataas na kalidad ng asukal ay available. Habang yung Class B na ito yung pangkonsumo ng ating mga kababayan ay meron pa rin naman sa mga pamilihan. At yung Class C na siyang raw ay nandyan din, available at ginagamit din ito. Minsan ay nagiging buffer stock ito, Bombo Gerald. Yung ilang mga eksperto ay nagsasabi na kung i-convert yung pang-export natin para sa paggamit ng ating mga kababayan ay hindi naman talaga kakapusin ng supply dito sa Pilipinas. Kaya naman, iba't ibang opinyon na ang pumapasok at pinag-aaralan naman ito ng Palasyo Malacanang, partikular na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito kang nakalipas na araw ay lumabas pa ang larawan kung saan makikita ang ilang opisyal ng Department of Agriculture na nababanggit din dito sa kontrobersyal na resolusyon ng SRA na kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Gayunman, hindi umano ito garantiya na makakaligtas sa anumang pagsisiyasat ang naturang mga opisyal ng Department of Agriculture. Tinutukoy nga dito si Undersecretary Sebastian na kumakatawan sa ilang aktibidad o event na pinupuntahan ng Pangulong Bongbong Marcos. At ayon naman kay Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga posible pang mas malalim na pagsusuri o investigasyon na maisagawa hinggil pa rin sa naturang kontrobersiya. Narito pa ang dagdag ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. So, Bombo Dennis, talagang mainit pa rin itong issue na ito. So, Bombo Dennis, mayroon na bang bagong inilabas kaugnay dito pa rin sa pahayag ng Malacanang kahapon? Pero bago yan, pakinggan muna natin itong tinig ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. In order to issue a resolution, they should have met. The meeting was not authorized. Only the President, as the chairman, can call for such a meeting. Number one. Number two, the resolution was issued in the President's name. It was signed for the President by Undersecretary Sebastian. Such signing was not authorized by the President.
his assignment as the alternate of the president is merely to be present in those meetings where the president cannot attend. It is not a delegation of authority to call any meetings or to sign any resolutions in the absence of the president's awareness that such a resolution is to be issued. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Mamaya, Bombo Gerald ay muling haharap ang kalihim upang magbigay ng mga update tingil pa rin sa naturang mga hakbang ng Palasyo Malacanang. At tumanggi na muna siya na mag-elaborate pa ng iba pang mga bagay hinggil dito, lalo't ang Pangulo na mismo umano ang siyang nakatuon ng atensyon sa naturang usapin, lalo na't nitong nakalipas na mga araw ay lumitaw ang naturang mga impormasyon ukol sa pag-aangkat ng napakalaking halaga ng supply at yan ay nasa 300,000 metric tons ng asukal para dito sa ating bansa, bagay na kinukontra naman ng ilan pang mga eksperto dahil nga sa hindi nagtutugma yung kanilang mga pananaw doon sa kakulangan o hindi ng supply ng asukal. Samantala, Bombo Gerald, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherryfer syrup fortified with zinc dahil ang mga mommies hindi papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherryfer ay gumawa ng Cherryfer syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherryfer na para sa mga kids. Ang Cherryfer syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup. Merong CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Dahil inaabangan natin na magdamag itong mga reaksyon dito pa rin sa maanumalyang resolusyon o itong maanumalyang pagpirma ng dokumento para sa pag-aangkat ng asukal. So yung nakalipas na magdamag, Bombo Dennis, misto lang walang nagbigay ng kanilang mga pahayag, Bombo Dennis. Well, may mga gustong kumausap daw kay Presidente, ngunit hindi naman ito ganun kasimple, Bombo Gerald. Lalo't kung ang isang individual ay nakakaladkad at nasasangkot sa kontrobersiya, medyo hindi magandang tingnan, ano, na nakikipag-usap ka sa Presidente na nagpapaimbestiga. So, sabi ng Pangulo, hahayaan na niya kay Executive Secretary Vic Rodriguez ang bagay na ito para masiyasat at tiniyak naman ng Malacanang na maglalabas sila ng agarang tugon o resolusyon hinggil dyan sa naturang usapin para hindi maglingger at hindi pati ang Pangulo ay mabitbit ang pangalan dito nga sa naturang kontrobersiya, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Samantala, nakatakda naman daw na makipagkita at makipagpulong ang Land Transportation Office sa kanilang Information Technology Service Providers para pag-usapan ang pagkakaantala sa registration at licensing. Sinabi pa rin LTO National Capital Region Director Clarence Ginto na ang issue na ito ay priority concern para kay LTO Chief at Transportation Assistant Secretary Chofilo Guadis III. Sinabi po ni Ginto na nakakaranas daw sa ngayon ang LTO, itong management system portal ng downtimes at glitches. Nasa kasagsagan kasi ang LTO sa kanilang transition period kasamang dalawang IT service providers. Kaya naman gumagamit ngayon ang dalawang sistema, ang LTO bilang bahagi ng transition sakaling mayroong emergency. Umaasa si Ginto na sa mga susunod na linggo ay mabibigyan na raw ng solusyon ng naturang problema. Sa isang statement, sinabi ng LTO na nakipagkita na rin si Guadis sa mga opisyal at representatives ng isa sa kanilang IT service providers sa itong Dermalog. Pinatitiyak daw ni Guadis sa Dermalog ang mabilis at convenient transactions. Samantala, sinabi naman po ni Ginto na ang mga local government units ang magdesisyon muna sa apilang magpataw ng multa sa mga drivers kapag lumabag ang mga ito sa No Contact Apprehension Policy o itong NCAP. Sa halip na ang mga nagmamay-ari ng sasakyan itong multahan, anya titignan daw ng LTO at mga LGUs ang posibleng adjustment sa naturang polisiya. Dagdag ni Ginto, ang LTO, LGUs sa transport groups ay nagkaroon na rin ng pagpupulong para pag-usapan ang naturang issue. Ilan sa mga alkalde nga ang kumontra sa hirit ng LTO sa mga LGUs na suspindihin
itong contact or no contact apprehension policy. Samantala, ipinagmalaki ngayon ng Commission on Elections si COMELEC na ang halalang naganap noong May 9 ay ang pinakamatagumpay na eleksyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang inihayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa huling league ng post-election assessment para sa Automated Election System gathering na isinagawa ng General Santos City. Ayon kay Garcia, ang 2022 national at local elections ay may tuturing daw na most successful poll ever sa Pilipinas. Para naman sa suporta ng statement na ito, inihalimbawa ni Chairman Garcia ang overwhelming na 82% trust rating ng COMELEC mula sa Pulse Asia Survey kaugnay ng isinagawang halalan. Anya, nanumbalik daw ang tiwala ng mga mamamayan si COMELEC. Dagdag pa ni Garcia na sa pinakahuling halalan, bumabaraw ang poll day related violence na mayroon lamang 23 incidents. Malayo ito sa naitalang 166 na election-related violence noong taong 2016 at 133 naman noong taong 2019. Dahil dito, nagpasalamat naman si Garcia sa PNP at Armed Forces of the Philippines dahil sa kanilang mas pinaigting pa na efforts bilang suporta sa target ng COMELEC na magsagawa ng mapayapang halalan. Ipinagmalaki rin ng poll body official ang speed at accuracy ng botohan. Anya, alas 10 pa lamang ng gabi ay may mga presidential bets na ang nag-concede dahil mabilis ang pagdating ng election result at malaki na ang kalamangan ng nanguna sa halalan. Ang post-election assessment para sa Automated Election System event ay dinaluhan naman ni COMELEC Regional PNP, Armed Forces of the Philippines, Department of Information and Communications Technology o DICT, Department of Education, Department of the Interior and Local Government at ng Department of Science and Technology officials at stakeholders. Samantala po, naghain naman ng resolusyon si Senator Risa Hontiveros na layong maimbestigahan ang estimated 7 billion pesos talaga ng leakages na resipo ng Commission on Audit sa pagpapatupad ng Commission on Higher Education o CHED ng Universal Assistance System para sa Tertiary Education Act. Sa ilihanin itong resolution po, itong Senate Resolution 128, nakalakip dito yung ilang obserbasyon ng annual audit report ng COA at ito ay para sa CHED. Partikular na rito yung mga issue na may kinalaman daw sa Unified Student Financial Assistance System para sa tertiary education. Ito yung tinatawag na UNIFAST na isang attached agency ng komisyon na siyang naatasan po na primary implementer ng free higher education at tertiary education subsidy. Kabilang sa mga issue na binanggit ng senadoras na nakita ng COA ang 131 million pesos na halaga ng overpayments para sa tuition fees at iba pang school fees dahil sa deficient mechanism ng UNIFAST para mapigilan daw itong overcharging at maiwasan ang enormous payments or erroneous payments. Kasama pa rito yung 251 million pesos na halaga raw ng reimbursements sa mga local universities at colleges na fully subsidized na ng kanilang respective LGUs na maliwanag daw na paglabag sa Section 55 sa IRR ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Kabilang pa rito yung 3.4 billion pesos na halaga ng delayed at non-submission ng free higher education billings at documents at itong 824 million pesos na mga bayad na ginawa ng mga SUCs at LUCs na walang supporting official receipts, mga resibo. Ang leakages na nakita ng COA na halos 7 billion pesos ay pwede na itong gamitin para maitayo ang 7,000 classrooms o ibinigay na lamang sa classroom allowance sa mahigit 1.4 million na mga guro. Wala pa namang tugon dito ang CHED chairperson na si Prospero De Vera. Tala sa iba namang balita, dating Executive Director ng Gintong Alay Project na unang nakadiskubre kay Lydia De Vega, umapila sa national government ng tulong sa kanyang hospital bill. Alamin naman natin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radyo Lawag.
Nagpahayag ng pakikiramay si Mayor Michael Marcos Kiona dito sa lungsod ng Lawag sa pagkamatay ng atleta na si Lydia De Vega. Si De Vega ay nadiskubre ni Mayor Kiona sa Gintong Alay program kung saan siya ang noon ang executive director. Ang Gintong Alay project ay national sports program na ipinakilala sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sinabi ni Mayor Kiona na kinokonsidera si De Vega na pioneer sa mundo ng sports dahil sa kanyang mga kontribusyon na ipinagmamalaki ng Pilipinas. Inituturing ng alkalde si De Vega bilang greatest runner sa buong Asia. Dagdag pa niya, si De Vega ang tanging babaeng atleta na nakakuha ng pinakamaraming medalya lalo na sa kategorya ng track and field. Umaasa ang alkalde na ang pagkamatay ni De Vega ay magbibigay din daan sa lahat ng mga Pilipino para itutok ang buong atensyon sa sports sa bansa lalo na sa track and field. Sinabi ng alkalde na gagawin nila ang lahat para ipakita at iparamdam ang kanilang pakikiramay sa pamilya ni De Vega. Anya lahat ng dating atleta at coach ng Gintong Alay Project ay pupunta sa uling pagkakataon kay De Vega. Kaugnay nito, sinabi ni Kion na umaasa rin siya na babayaran ng national government ang hospital bill ni De Vega. Anya, nakausap niya si Congressman Sandro Marcos kung saan ipinaliwanag nito na dapat tumulong ang administrasyon sa pagbabayad ng hospital bill ni De Vega. Nauna nang ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Sports Commission at ang Philippine Olympic Committee para sa pagbibigay ng tulong pinansyal kay De Vega. Gayunman, sinabi ng alkalde na kailangan pa rin ng tulong ng national government lalo na't milyon-milyong piso ang ginastos ng pamilya para lamang maisalba ang buhay ng atleta. Sa ngayon, Bombo Ever, pakinggan natin ang payag ni Mayor Michael Marcos Kiona. I had already reached out to the congressman of the 1st District, Sandro Marcos, who is the anak of President Bongbong Marcos, and explained to him that sana the administration could reach out and help with the medical bills of Lydia. And the President, BBM, instructed both the Philippine Sports Commission and the Philippine Olympic Committee to give out some financial support to Lydia. But people should understand that the family spent millions of pesos trying to save the life of Lydia in Makati Med. And that's why sana the national government should really think of paying off the bills of Lydia. At yan ang pahayag ni Mayor Michael Marcos Kion. Dagdag lang natin na Bombo Geralda, Bombo Ever, ang sports o Gintong Alay program ay nabuo noong October 31, 1979 at ang si Mayor Michael Marcos Kion ang unang executive director at unang nakadiskubre kay Lydia De Vega. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo ay Linarda nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at overall number 1 dito sa lungsod ng Lawag at Ilocos Norte, Basta Radyo. Bombo! Samantala po, sinusuportahan ng World Bank itong ginagawang digitalization at modernization ng mga bangko dito sa bansa. Sinabi po ni Department of Finance Secretary Benjamin Jokno na nagkausap na sila ng World Bank Country Director na si Diana Diopa at tinalakay ang kooperasyon ng bawat isa. Isa kasi itong digitalization. Isinusunod po yan ng DOF sa mga bangko para maging mabilis po itong mabilis at convenient sa mga mamamayan. Target kasi ng gobyerno na maging digitalized na itong transaksyon sa susunod na taon. Sa iba pang balita, ipinagmalaki ngayon ng Bureau of Jail Management and Penology na mahigit kalahati na sa piitan na kanilang pinamumunuan ang drug-free. Ayon kay Jail Superintendent Xavier Solda, nasa 262 mula sa 477 jail facilities na minamanage ng BJMP ang wala ng kaso ng droga. Maliban pa rito, nasa 40 raw na karagdagang piitan ang sa ngayon ay drug-cleared na rin. Pero nais daw nilang itaas pa hanggang sa lahat ng
ng mga pasilidad na ng BGMP ay may certify na drug-free na rin at drug-cleared. Kaya naman napakahalaga raw at malaki ang tulong ng intelligence gathering para malinis ang mga jail facilities. Sinabi din ni Solda na maikukonsiderang drug-free ang mga piitan kapag wala ng mga drug personalities at users maging ang illegal na droga sa loob ng pasilidad. Kasunod na rin ito ng pagsasagawa nga ng search and seizure operations sa loob ng 3 sunod-sunod na buwan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Samantala, ang drug-cleared jails naman ay ang mga dating naklasipika bilang drug-affected pero nagpakita ng improvement matapos ang mga isinagawang drug-clearing operations. Unang nga rito ay nagbabala si Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na magsasagawa ito ng surprise inspections at magsasagawa din ng random drug test sa mga piitan o bilangguan para matuldugan na ang paglaganap ng illegal na droga sa mga pasilidad sa BGMP. Samantala po, lumagpas na naman sa mahigit 4,000 itong naitalang kaso po ng COVID-19 ng Department of Health. Base sa pinakuling data po ng DOH, kabuang 4,533 itong bagong infections habang ang aktibong kaso po lumobo rin 37,962. Dahil dito, lumobo itong nationwide tally sa mahigit 3.8 million. Mayroon ding bagong mga nakarecover sa naturang sakit at umabot na po sa mahigit 3.7 itong gubaling. Habang ang bilang ng mga namatay ay sumampa na po sa 60,916. Sa nakalipas na linggo, itong National Capital Region pa rin ang may pinakamaraming kaso ng naturang virus. Sinundan ito ng Calabarzon, Central Luzon, Western Visayas, Central Visayas po. At mayroon po yung sa Central Visayas, mayroong 2,167 na kaso. Samantala po yung OWA raw may pagtitiyak dito pa rin sa pagtugon sa problema po ng mga OFWs. At ma-report si Bombo Jovino Galang. Tiniyak ng Overseas Workers Welfare Administration na agad nilang tutugunan ang ibang mga problema na kinakaharap ng mga Overseas Filipino Workers o OFW. Sinabi ni OWA Administrator Arnel Ignacio na isa sa palaging idinudulog sa kanya na problema ng mga OFW ay ang mabagal na pagproseso ng kanilang Overseas Employment Certificate. Dagdag pa nito na pinag-aaralan na ng Department of Migrant Workers ang nasabing usapin. So tayo ang naatasan na i-convey ang message sa kanila and make our OFWs feel that there is a government taking care of them. Hindi na sila kailangan yung sinasabi madalas na sana mapansin ako, sana ano mo mga ganyan. Ngayon hindi. Buong buo, isang buong departamento ang nakatutok sa mga OFWs natin. So hindi na kailangan sabihin sana mapansin ako. Buong buo kang pinapansin ngayon. No, natatandaan natin, the President himself has instructed and made it a point na alagaan din natin ang pamilya, lalong-lalo ng mga anak ng mga OFW. So, OWA is developing programs para sa mga children ng ating mga OFWs. In fact, meron kami ilo-launch this year sa OFW Children's Circle. So, following the directive of the President, yan ay gagawin nating lahat. And of course, yung kanilang mga pamilya rito, recently sa Abra, yung nakaraang lindol, yung mga pamilya ng OFW, nandyan kaagad yung OWA, inililista na kung sino yung may mga kamag-anakan ng OFWs at binibigyan natin ng financial assistance. So, in these ways of OWA, pinararamdam natin that we are always around. Patuloy din ang ginagawang pagtutulungan nila ng DMW kung saan at manilang bibigyan ng sapat ng impormasyon ang mga OFW kapag naayos na ang nasabing problema. Kailangan naming pag-igtingin ang massive information campaign para lalong mas maunawaan kung ano yung kanilang pinapasok. Because most of the time, when speculations come in, lalo na when cases are exposed sa media, sa social media platforms, when opinion starts pouring in, nagkakaroon ng aggravation pagdating sa handling ng case. So if we inform ng mas tama yung ating populasyon dito at ang OFW, mas madali magkaunawaan
Kasi we cannot speculate. And remember, namomonitor din tayo ng mga host countries. And instead of making it easy for us to solve problems, nagkakaroon pa ng komplikasyon because pinapaliwanag pa namin na kung bakit nagkaganon, kung bakit nagkaroon ng usaping ganon. Ang trust ngayon ng OWA iakyat ang tiwala pamamagitan ng more information available. And make it easier. I mean, and also the programs of OWA make it easier for our OFWs to understand them. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! May abangan natin may mga reaksyon itong ilang mga magulang dito pa rin sa pagtasa ng presyo ng mga school supplies doon po sa Divisoria na paunahing pinagkukuhanan po ng mga school supplies at sa atin pong sports balita itong ticket daw sa US Open Tennis Tournament nagkakaubusan matapos itong pag-anunsyo ni Serena Williams na magre-retiro na ito. Dito pa rin sa tennis si Serena Williams po 23 Grand Slam single titles po yung kanyang naibulsa sa kanyang karera. Ang detalye po ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga magulang daw umaaray na dito sa mataas na presyo ng school supplies at nasa Divisoria si Bombo Marlene Padiernos. Ngayong papalapit na ng papalapit ang muling pagbubukas ng mga paaralan para sa darating na school year 2022 to 2023 ay kanya-kanyang hikahos ngayon na ang mga magulang ng mga estudyante sa ating bansa. Ito ay sa gitna ng kasalukuyang mataas na presyo ng mga bilihin sa Pilipinas, kabilang na ang mga school supplies na isa sa mga pangunahing inihahanda sa tuwing panahon ng balik eskwela. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines dito sa Divisoria, sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ay nakapagkalap kami ng iba't ibang reaksyon ng mga magulang hinggil sa usapin na ito. Tulad ni Aling Rosalina Tapalia na namomroblema ngayon dahil mataas na presyo ng uniforme at school supplies sa mga pamilihan ay hindi rin daw niya alam kung saan sila kukuha ng pera pambili nito. Lalo na ngayong matumal daw ang bentahan ng kanyang tinitindang eco bag dito sa Divisoria. Mahirap nga hindi pa nakakapamili. Hindi pa nakakapamili kasi walang pera pambili. Gusto naman namin mag-pisto-pes wala nga po. Wala naman wala pa uniforme, wala pa ng sapatos. Ewan ko lang kung saan kami kukuha pambili ng anak ko Naka-enroll na po pero mayroon naman binigay po sa kanila na papel. May notebook konti pero hindi pa kompleto Ay, ewan ko bakit dapat kinumpleto na lang para wala na kami problema, di ba? Para sapatos na lahat saka uniforme. Ang mahal pa naman uniforme ngayon. Tag 250, baba pa lang. Wala pa sa taas. Sabi ko, ewan ko kung saan kami kukuha ngayon ng pambili. Tumal-tumal pa. Patumal pang panindahan ngayon. Hirap kumita. Si Manong Bernie Arsing naman, napanako nang tanungin namin kung ano ang masasabi niya hinggil sa mataas na presyo ng school supplies. Gaya kasi ni Aling Rosalina, hindi pa rin siya nagkakabili ng mga gamit pang eskwela para sa kanyang mga anak. Ngunit dahil sa wala naman daw siyang magagawa ukol dito, ay paghihigpit ng sinturon na lang ang tanging solusyon na kanya nakikita para dito. Nako. Wala tayong magagawa dyan Yung nila, yung nagustuhan nila na magtaas ng presyo Maaari, titipid na lang. Wala rin kahit magtipid ka ngayon, kulang pa rin.
Hindi na nagulat pa si Tatay Danilo Bisislao nang sabihin namin na nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng mga school supplies. Aniya, bagamat mahirap at masakit sa bulsa, ay ayos lang daw ito para sa kanya dahil handaan niya siya na magtiis para sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Okay lang. Ganon din po. Titiisin na lang namin bumili. Kasi kung hindi natin bilihan yung mga anak natin, hindi makakapag-aral. Talagang ganon talaga yun. Susunod na lang. Natural ma'am, medyo mahirap. Kasi tulad ngayon niya, mahigpit, mahirap ang hanap buhay. Tsaga-tsaga na lang po. Samantala, una rito ay ipinahayag na rin ng Department of Trade and Industry o DTI na nakatakda na rin silang maglabas ng Suggested Retail Price o SRP sa mga school supplies upang tulungan naman na mapagaan pa ang bigat ng problemang pasan ng mga mamimili, partikular na ng mga magulang o guardian sa pagbili ng mga ito sa muling pagpapatuloy ng klase sa bansa sa darating na Agosto 22. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, kabilang sa mga bagong SRP para sa mga gamit sa paaralan, ang price range, kalidad, dami at yari ng isang produkto. Ngunit nilinaw niya na hindi lahat ng SRP adjustment proposals na isusumite ng mga manufacturers ng basic necessities and prime commodities ay aaprubahan ng kanilang kagawaran. Sa datos na nakalap ng Bomba Radio Philippines, ang notebook na dating 120 pesos ay pumapalo na ngayon sa 140 hanggang 150 pesos kada isang set. Ang papel naman na dating 100 pesos ay tumaas na rin sa 120 pesos kada rim. Habang ang 50 pesos na pencil case naman ay naging 80 pesos na ang bentahan ngayon. Tumaas din ang raincoat na dati 150 pesos pero ngayon ay nasa 180 pesos na ang bentahan. Nasa 85 pesos naman ang presyo ng isang box ng lapis na dating 75 piso ang halaga. Habang tumaas naman sa 75 pesos ang crayons mula yan sa dating presyo nito na 65 pesos. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Umami ba po itong bilang ng mga bumibili ng tickets ng US Open Tennis? Ilang oras po yan matapos ang anunsyo ni US tennis star Serena Williams ng kanyang natipintong pagre-retiro sa laro. Ayon dito sa StubHub, ang ticket retailers na tuwing may mga manlalaro na nag-aanunsyo ng kanilang retirement ay mabilis lamang na nauubos po itong mga tickets. Matapos kasi ang 24 na oras nang mag-anunsyo si Williams ay naging 8 beses ang dami po ng mga bumibili ng kanilang tickets para sa torneo. 6 kasi sa 25 Grand Slam titles ni Williams ay galing po yan sa US Open. Itong huli ay noong 2019. Magaganap ang US Open Tennis sa huling linggo po yan ng buwan ng Agosto. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 75 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos at 10 centavos ang Singaporean dollar, ay 40 pesos at 72 centavos ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 83 centavos, habang ang euro 57 pesos at 43 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!